What's up? So this is my outfit. Thanks for answering. Hi vlog, welcome to my guys. Hi! Welcome to Salaria Coffee Shop. Hey. Hi guys! Welcome to my vlog guys. Ingat kayo sa pag-aaral nyo at sa buhay nyo. Oh, makana! Kabarang baga pa mga at alapat lang derakan. Pampagaw ay nila, fiesta, fiesta, abalit taon fiesta. Fiesta, nagkata kayong magpipangesta. Lumibat pa, ibat kundi patulunan. Panalangin tao, bawal din ang tamot kailan. Anyaya tangan, bulis at tamasikan. Nalagnag, Viva, Viva, Apung Iru, panalangin mo kami. Viva, Viva, Apung Iru, panalangin mo kami. Viva, Viva, Apung Iru, panalangin mo kami. Hi guys, we're in Apalit and we're doing a show here in St. Peter Church and we're so excited to do the show. So please watch us and subscribe. Mag-try tam. Kubya? Ginawa din kubya sa ralan? No. Hindi nung bisa mag-perform kahit mga Ako din sa Viva! Viva! Apung Iru! Panalangin mo kami! Viva! Viva! Apung Iru! Panalangin mo kami! Viva! Viva! Apalit! Ilabot na mo maglimutan! Apalit! Apalit! Tubig ang mandakit! Apalit! Nakawala sila po ano? Yung babae po mag-1-2 like that. After lang po ng opening prayer, lumal na kayo po. Ala na po opening remarks. Manda po mabilis na aming facing tam. Uling pumumuran. Asensya na po. Emi po kakain eh. Pero pasalamat kami po kay kayo. Yan pa mo po. Marabal kami po kapasalamat. Nadyo kayo po kinapalit. Fiesta, fiesta, kapalit na